po kami ngayon, nasa Ever po kami. Babarilan po. Medyo kanina pa po yung nagbabarilan, by bus daw, pero nanlaban daw po yung biktima. Sa ngayon po marami na pong pulis, pero yung po hindi pa nagkakakilala. Andun o. Bago, wabo tayo. Andun o, sa may McDo na. McDo. Ikot ko sa kanila. Dito po kami ngayon, nasa Ever Gutesco po kami. Dito po kami ngayon, nasa Ever po kami. Babarilan po. Medyo kanina pa po yung nagbabarilan, by bus daw, pero nanlaban daw po yung biktima. Sa ngayon po marami na pong pulis, pero yung po hindi pa nagkakakilala. Andun o. Bago, wabo tayo. Andun o, sa may McDo na. SK dyan! Asan na banda? Andun o, sa may McDo na. Kalibungan, sa tapat. Parang marami. Parang marami.